magtiwala sa ating Panginoon sa dahilan nga siya lamang po ang sagot sa lahat na ating mga katanungan sa mundo ito. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, and He gave us home. Through the storm clouds darken the sky, or the heavenly tread, I just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm clouds darken the sky, or the heavenly tread, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Ako'y nagtitiwala sa Panginoon. Laging nagtitiwala buong panahon. Ulap man ay magdilim sa amin ngayon. Ako'y nagtitiwala sa Panginoon. Siya'y kaibig, siya'y kaibigan, di nagkukulang. Maasa, hanggang sa wakas. Ulap man ay magdilim sa amin ngayon. Ako'y nagtitiwala sa Panginoon. Ano man po ang hinaharap nating mga problema sa buhay, kailangan po nating magtiwala sa ating Panginoon dahil siya lamang ang sagot sa lahat na ating mga problema. Ang susunod po namin aawitin ay may pamagat na siya. Buhay ko'y may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan, kaibigan.
ang palaging gumagabay sa atin anuman po ang mga nagagawa natin sa ating buhay, anuman po ang sitwasyon na ating nararanasan sa araw-araw. Ang huli po naming aawitin ay may pamagat na kay Jesus manawagan. Isipin po natin mga kaibigan na ang Panginoon is just a prayer away. So anuman po ang mga problema, andyan siya, ready siyang sagutin ang lahat na ating mga dalangin. Kapag ang langit ay maulap at tila uulan, ika'y may suliranin at tuloy na naninindig. Sa'yo bang katanungan, ang sagot ay di alam, at ang iyong pag-asa ay tuloy na nawawala. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin. Kay Jesus manawagan, ikaw ay diribig. Tulad ng mga propeta noong unang panahon, sa hirap at ginhawa, sa Diyos ama'y nagtiwala. Kaya nga't paalala sa atin, tayo ay magtiwala, upang ang buhay natin ay tuloy na guminhawa. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin. Kay Jesus manawagan, ikaw ay dirigin. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin. Kay Jesus manawagan, ikaw ay dirigin. Kay Jesus manawagan, ikaw ay dirigin. Mga kaibigan, bago po namin lisanin ang kwartong ito, baka meron po kayong mga kahilingan, mga prayer request na pwede nating dalhin sa paanan ng ating Panginoon. Meron po ba? Sige po. Ang kagalingan. Kagalingan po, mayroon pa po siyang sa anak. Brother, meron po. Sige po. Bale, kagalingan na lang po ng lahat na andito po sa kwartong ito. Ganun Ay din po ay mga lalaki. agad na kagalingan po. Banal at pagpala naming Diyos, batid po namin na kayo ay nakatunghay sa amin sa mga pagkakataon ito. Inyo po nakikita ang kalalagayan ng aming mga kaibigan, mga bata, mga matanda, kung saan sila po may karamdaman. Alam po ninyo, Ama, ang kanilang kalalagayan sa pagkakataong ito. Inyo po silang nakikita at inyo rin nalalaman kung paano sila ay gagaling. Kaya nga po ang aming hiling sa mga oras na ito, inyo pong ihawak ang inyong mga kamay sa kanilang mga katawan
o kung saan mang parte na meron silang nararamdamang sakit. Upang maranasan po nila muli ang kagalingan sa kanilang mga pangangatawan. Lubos po kami nagtitiwala at umaasama na hindi niyo sila pababayaan. Meron po silang iba't ibang mga karamdaman, subalit batid po namin Ama, nasa pamamagitan po ng kanilang pagtitiwala at pananampalataya sa inyo. Sila po ay mabilis na gagaling. Sa pamamagitan din po ng mga doktor at mga gamot na kanilang iniinom, ito po ay magkakaroon ng bisa sa kanilang mga katawan. Upang tuluyan po sila magkaroon ng malusog at malakas na pangatawan. Lisanin ang lugar na ito at taglay ang buhay at lakas ng kanilang pangatawan at merong kagalakan sa kanilang mga puso. Narito po ang mga inyong anak si Jovelyn na kung saan siya po ay nananampalataya na siya lalapit sa inyo na kung siya magtitiwala at umaasa na kaya siya magpapagaling sa kanya, ito po'y kanyang mararanasan. Amin pong inaasahan naman na pagpalain din ang bawat isa na nandito sa lugar na ito. Tulungan po ang kanilang mga pangangailangan. Masapatan po ang lahat ng kanilang pangangailangan sa lugar na ito, mga kagastusan, upang sa gayon na mamabili po nila ang mga gamot na kanilang mga pangangailangan. Ang inyo pong mayamang pag-ibig at pagmamahal ang maranasan ng bawat isa sa kanila. Marami pong salamat na mga sa pagtanggap, pagdinig sa aking mga dalangin, at ang lahat po'y hinihiling, alang-alang ng lahat, sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, mga kaibigan, sa muli po, kami ang inyong mga Seventh-day Adventist friends na nagsasabing, God is good all the time, just trust on Him sa inyong pagalingan. Hangad po namin ang inyong mabilis na pagaling. Maraming salamat. Sige po nga. Lagi lang po mag-pray.